What's up mga tropa? Bago yung panoorin ng video, huwag kalimutang i-like and subscribe ang aking video at follow ang aking page na Math for Everyone. Yan lang. Peace. Good luck. Roll the intro. What's up mga tropa? Ito na naman ako para sa aking bagong video tutorial. This time, physics naman tayo. Particularly sa kinematics. Okay? So heads up lang, ito yung part 3 ng topics ko sa kinematics at magsisimula tayo ngayon sa freefall. Okay? So kung hindi nyo pa napapanood yung topics, ibang topics ko sa kinematics, lalo yung part 1, part 2, if di pa kayo familiar sa velocity, vector, o acceleration, ilang muna sana. Kung familiar na kayo doon sa mga terms na yon at sa computations nila, kusida tayo, ha? Okay. Pero tanong, ano muna yung freefall? Well, panoorin nyo muna to. Okay, ano napansin nyo? Pagkain. Well, kung babalikan yung video, kung i-rewind nyo, yung freefall ay actually motion ng isang object na tanging gravity lamang ang ma-influence. O in Tagalog terms, mga bagay na bumabagsak. I-rewind nyo yung video, makikita nyo doon yung mga pagkain, ano ginagawa? Bumabagsak doon sa tubig. So yun ang freefall. Bumabagsak. Mga bagay na bumabagsak. So, bakit siya kailangang pag-aralan? Kasi gamit na gamit siya, lalo na tong topic na to, gamit na gamit ang displacement, velocity, at acceleration. So dito natin mas magagamit yung natutunan natin sa kinematics dun sa mga earlier videos. Sa topic na rin ito, makikilala nyo yung acceleration due to gravity. Okay, so familiar na siguro kayo dun sa acceleration due to gravity na tinuro sa inyo ng high school. So elaborate ko lang ngayon. Pero magkwento muna ako tungkol sa gravity. Baka nakalimutan na eh. Okay? Noong unang panahon, diyan si Galileo, nag-decide siya mag-experiment. Siguro familiar kayo dito. Umakyat siya sa Tower of Pisa. Nag-decide na maghulog ng dalawang object na magkaiba yung bigat. Magkaiba yung mass in particular. Kita sa screen. Now, noong unang panahon, ang iniisip ng mga ibang tao na kapag magkaiba yung object at sabay mo silang hinulog sa isang mataas na tower, unang babagsak yung mas mabigat. Nakita niyo? Rewind. Unang babagsak yung mas mabigat. Yun ang pag-iisip ng tao noon. However, nung sa experiment ni Sir Isaac Newton, nakita niyo? Whoops. Sorry din. Sabay silang bumagsak. So, dalawang bagay ang na-conclude. Una, hindi porket mas mabigat ang isang object, mas mabilis din siyang babagsak. Actually, if sabay silang binitawan, sabay lang din ang kanilang downward path. Sabay lang din silang babagsak. Okay? Siguro, familiar kayo. Or, if susubukan nyo yung isang bato at isang feather na binagsak sa isang vacuum, kung naalala yung experiment na yun, sabay lang din silang babagsak. Bakit? Kasi, sa pangalawang facts. Fact number 2. Kasi yung velocity nila, pares lang din yung pag-increase. Pares silang constant ang acceleration. Which is, yung acceleration na yun ay due to gravity. At na-compute siya bilang negative 9.81 meters per second squared. Okay? Lahat ng object going down ay nakakaramdam ng acceleration due to gravity. Lahat sila, 9.81 ang acceleration. Okay? Walang pakialam ang bigat, basta parehas ang acceleration. Tanong, bakit negative? Kasi vector si acceleration. Ang vector, laging may direction. At ang direction, sa case na to, ay positive at negative signs. Diba? Pinaliwanag ko doon sa prequels. Okay?
So negative siya kasi downward, it's going to the negative y-axis. Okay? So you have to be familiar with that. So, paano ngayon yung ipaliwanag ko pa further yung freefall? So kung ito, ikaw to, kiting sa screen, naghagwis ng bilog na object. Simple lang. Isa pa. Focus lang tayo sa velocity ng, tingnan yung velocity ng hinagis na object going up. Ano pansin nyo? Ay, isa pa. Ano napansin nyo sa velocity niya? Bumababa. Actually, naging 0. So, yung velocity is going up. Tama, upward naman, kitang-kita. Diba? Kaya positive yung nakita nyo dun, positive values. However, the acceleration is always downward. Laging down lang, gravity. Kasi gravity siya, so it will always be downward. So, anong establish dun? Well, bigyan muna ako ng facts. Una, ang velocity ng isang object, once sinagis, pataas, ay unti-unting lumiliit hanggang sa maging 0 ito. Isa pa, lumiliit siya na lumiliit because kinokontra siya ng downward acceleration due to gravity. At upward ng velocity, downward ng acceleration, magkaiba yung direction ng velocity at ng direction. So anong case yon? Accelerating o decelerating? Okay. Decelerating yung object. Kapag hinagis mo pataas ang object, nagde-decelerate na siya. Okay? So, isa pang fact, ang velocity ng isang object, once na naabot niya ang kanyang maximum height, laging 0. Kahit subukan nyo yung relief, subukan nyo maghagis pataas, ang mangyayari, bibili siyang aangat, unti-unting babagal hanggang at some point titigil siya sa ere. At once na tumigil siya sa ere, anong next step? Babagsak na. Babalik sa'yo. Pero, pakita ko lang. Tingnan niyo yung velocity ng going up. Tingnan niyo yung velocity going down. Ano napansin nyo? Naging negative yung velocity. Going down. Tingnan isa pa. Going down, naging negative yung velocity. So, ano ibig sabihin ng negative sign doon? Okay, direction lang ang negative sign. Wala siyang ibang ibig sabihin. Pagdating sa vectors, okay? If titignan nyo sa upward, positive ang value, ibig sabihin lang ng positive doon, going up. At kapag nagkaroon ng negative dyan, ibig sabihin the object is going down. The velocity is going towards the negative y-axis. Pero bukod doon, ano pa napansin nyo sa values? Tumataas. If i-ignan yung negative sign, tumataas yung value ng velocity. Mula 0, bumalik siya papunta doon sa 3. Okay? So, isa pang conclusion dyan, if the object is going down, the velocity is also going down. Now, if the velocity and the acceleration have the same direction, accelerating o decelerating yung object? Okay, accelerating. Kaya mapapansin nyo, pataas ng pataas yung value ng velocity kasi tumutulong yung acceleration. Okay? Yung negative sign lang doon, ibig sabihin direction. Ayokong maguluhan kayo doon. Direction lang ang ibig sabihin ng negative sign. So, pangatlong fact, ang velocity ng isang object na bumabagsak ay unti-unting tumataas. Kasi nag-accelerate siya. Tinutulungan siya ng acceleration due to gravity. Okay? Heads up lang din, if titingnan nyo, yung values na going up at yung values going down ay mirror image. Okay? Kung nagsimula siya sa 3, kinagis niya ng 3 meters per second nung tumaas, bumagsak siya at bumalik doon sa pinang-origin point 3 meters per second lang din. Mirror image ang values ng velocity going up and going down. Nagkaroon lang ng negative kasi nga downwards ang direction. Okay, may pang-apat na fact ako. Actually, sa akin lang to. Unless stated, ang initial height ng object if hinagis pataas ay 0. Okay, lagi ko tong sinasabi sa mga estudyante ko kasi minsan may mga nalilito kung ano bang value ng initial height.
Okay? So tandaan, ang pag-solve ng vectors ay, or rather ang vectors ay part na ng Cartesian plane. If part na siya ng Cartesian plane, dapat meron kang origin. Ano ulit ang coordinates ng origin? 0, 0. Kailangan makapag-establish ka kung saan ang origin mo, kung saan yung 0. Okay? Naalala niyo sa prequels, sa part 2, in-establish ko doon kung saan yung reference point ko, kung saan yung 0. Para later part sa computations, hindi na ako malito. So, hindi naman fact yung number 4, pero guide lang sa pagsosolve ng problems. Okay? So, pwedeng i-pause o i-rewind. Simple lang naman yung topic na freefall. Okay? Nagis! Bumagal pataas hanggang naging 0. Obviously, babagsak siya. Pabilis naman ng pabilis. Simple lang. Now, subukan natin mag-solve ng problem. Ito. Kung ready na kayo, kung medyo may familiar kayo sa physics, sa freefall, post nyo yung video, kayo muna mag-solve. Simple lang naman ang tanong. So, yun. Tumigil sa area yung bola. Hindi naman. Kasi focus lang tayo sa first half. Sa mga gusto na makinig, solve natin. So, a ball is tossed up in the air with the initial velocity of 15 meters per second. Positive 15 meters per second kasi going up. What could be the maximum height of the ball could reach? What could be the maximum height the ball could reach pala? Sorry sa grammar. Now, at this point, ina-assume ko na familiar na kayo sa ganitong formulas. Tatlong formulas for acceleration and velocity. Otherwise, gumawa ako ng separate video sa pagdiderive nila kasi if gagawin ko to yung dito, medyo mahaba. So, gumawa na lang ako ng separate videos kung gusto nyo sumingit. Kung di pa kayo familiar, okay? Link down below sa description. Otherwise, kung alam nyo na, magpo-proceed na ako dito. Okay? So, bago tayo mag-solve, kailangan importante sa pag-solve ng problems, alam mo yung mga given. Okay. Initial velocity is positive 15 meters per second kasi going upward. Ano ang initial height? Okay. 0. Pinakita ko na dito sa drawing para walang malito. Sinabi ko rin sa fact earlier, sa fact number 4, unless stated, ang initial height ko is 0. Next, ano yung final velocity ko? Ano ang final velocity ko? Anong velocity ng bola nung nasa pinakatuktok siya? Okay, 0. Kasi nga, bumabagal pataas hanggang sa maging 0 siya. Okay, sinabi naman ng keyword, maximum height, yung pinakatuktok. So, 0 yun, ang final velocity. Next, ang acceleration due to gravity ay negative 9.8 meter per second squared. Meter per second squared yan. Now, bakit negative? Kasi ang acceleration due to gravity is always downwards. Okay? Okay. Now, ano pa na-miss out natin? Well, mukhang nasabi naman na lahat. Ang ano na lang, ano yung height niya? So, nalagay ko dito YF as final height kasi coordinates lang naman din. Yung value ng Y no sa point na kung saan nakuha ng bola yung tuktok. Anyways, nakita niyo yung mga given, initial height, initial velocity, final velocity, acceleration at final height. Alin sa tatlong yan, equations 1, 2, 3 ang pwede kong gamitin? Alin sa tatlong equations ang may value VI, YI, VF, AG at YF? Alin sa tatlo yung kompleto sila? Good. Equation 3. Kasi obviously, sa equation 1 at equation 2, may time. Walang given na time. So obviously, hindi sila pwedeng gamitin. Mag-focus na lang kay equation 3. Okay? Ang kasing logic, titignan ko base sa given kung alin dyan sa tatlo ang pwede kong gamitin. Okay? So focus tayo sa equation 3. Kasi ilang naman yung mahirap na part. Now, once na nakuha ko yung tamang equation, base sa given, substitute. Ano ang VF natin? 0. Initial velocity, positive 15. Acceleration,
Negative 9.8. Importante ang direction o yung sign sa vectors, okay? Kaya wag na wag kakalimutan yung negative sign. Yung YF o yung final height, obviously nang hinahanap, so wala tayong gagawin dyan. Pero initial height, 0. So substitute lang sa calculator or kung gusto yung algebra, at this point hindi ko napapakita yung algebra kasi dumating na ka sa physics, so malamang basic na sa inyo yung pagmamanipulate ng formula at may shift solve sa calculator, so di ko alam kung alin sa dalawa ang gusto nyo. Pero ang sagot should be 11.48. Okay? So heads up lang, yung acceleration due to gravity, type po to, meter per second squared. Okay? Second squared. So para daw sa pagtaas ng bola, yung height ko is 11.48. Okay? Yun. Ayun siya. 11.48. Okay. So, pwedeng i-rewind kung nalito, so wala na sa logic, na problema, or magtanong sa comment or sa chat nyo sa math.ph, walang problema. Okay? Okay. So, next tayo. Nga pala, so, makukompute nyo lahat yan. Problema nga lang, at some point, para mas madali, ini-ignore natin ang air resistance. Para mas madali. So, sorry about that air resistance. Medyo hindi mo na kita papansinin. So, next problem. Kung gusto nyo, kayo muna mag-solve. Tatahimik ako. Sinubukan nyo? Okay, tignan natin kung tama. Kung sa mga naghihintay, paano bang discarded dito, sir? So, basahin ko muna ang problem. Mike was tasked to measure the height of the building. Since he doesn't have any measuring instruments with him, Mike decided to use physics. He went on the building's rooftop and dropped an item. His friend Roms measured the time it took for the item to hit the ground. Roms found out that it took 1.3 seconds for the object to hit the ground. How high is the building? Ulit na, ignore na naman natin sa air resistance. So sorry ulit air resistance, di mo na kita papansinin. So, i-animate natin. Ilang naman, ang simple lang nangyari. Si Mike, binitawan niya object, sabi ng kanyang kasama, 1.3 seconds. So, gamit natutunan sa physics, parang niya sinolve yun. Well, unang-una, establish ko muna yung given. Huwag kakalimutan, lalo na kapag first time mo mag-solve o hindi ka ganun ka-confident, sulat mo ang given. Huwag mo yan magsulat. Initial velocity ko ay 0. Bakit 0? Kasi yung keyword na dropped. So, ayan. He dropped an item. Drop, ibig sabihin binitawan. So, walang initial velocity talaga ang nangyari doon. Binitawan niya lang. Next, yung final height ko o yung YF is 0 din. Bakit YF ngayon, sir? Hindi initial height ang 0. Kasi if titignan niyo yung nangyari, nagsimula yung object doon sa rooftop at bumagsak siya sa ground. Problema, yung rooftop, hindi natin alam kung ano yung value kasi yun yung mismong hinahanap. Pero alam natin na base sa drawing, yung ground, yun yung reference point. Nandun yung origin. Kaya confident ako na yung pinagbagsakan niya, yung final destination niya, 0 meters. 0 meters, hindi meter per second. Okay? Maraming typos ngayon ah. So, next, ang time it took is 1.3 meters per second. Rather 1.3 seconds. Sorry. Next, ang acceleration due to gravity, walang kamatayan, negative 9.8. Sir, pwede bang negative 9.81? Pwede. Pwede rin yung negative 9.8066 meter per second squared. Okay? So, depende sa inyo. Ako, dahil tamad ako magsaulo ng constants, negative 9.8 na lang. Wag lang kakalimutan yung sign kasi vectors yan. Lagi may direction dapat. At yung sign ang nagsisilbing direction nila. So, ang hinahanap, ano yung initial height? Kasi initial height niya, yun din yung height ng building. Okay? Now, may na-miss out ba akong given? Mukhang wala na. Tignan natin ngayon to. Alin sa tatlong yan ang pwede kong gamitin? Okay.
si equation number 2. Kasi if titignan nyo, yung mga values for equation number 2, yf, yi, vi, time, at acceleration, siya lang din yung meron sa given. Or rather, yung given, equation 2 ang kaya ang merong values para sa given. Rewarding. Kung titignan nyo yung given, lahat sila nag-exist para kay number 2. If titignan natin si number 1, wala dyan yung pang height. If titignan natin sa equation 3, although nandyan si yf at si yi, wala naman sa kanya yung para kay time. So hindi sila pwedeng gamiting dalawa. Ang pwede lang si number 2. Siya yung nakakompleto para sa given. Okay? Pwedeng i-rewind. Now, kasi bakit yun? Kasi once na na-solve ko nakita ko yung equation para doon, direct substitution na. 0 ang initial height. Final height rather. Ang initial height, wala akong gagawin. Ang initial velocity ko, 0 lang din. Ang acceleration due to gravity, hintay muna ako, 1.3. Ang acceleration to gravity, negative 9.8. Direct substitution ang nangyari. Basta aware ako sa mga given. Okay? At alam ko rin yung formula. Kasi tinan nyo, masasolve ko na. Ang yi ngayon ay 8.28. So gamit ang physics, gamit yung formula ng kinematics, kaya nyo sukatin ang height ng building. Pwede nyo mag-experiment pero emphasis ko lang, kung gagawin nyo yan, may guidance na nakakatanda o na marunong. Okay? Magkabagsak ka ng object, pwede ka makasakit ng tao. If you wanna do that, mag-ingat. Magkaroon ng guidance. Okay? Delikado yan. So, next problem tayo. So this time, subukan nyo. Mas maikling tanong. Kumusta? Sinob nyo ba? Sa mga nahirapan, sige, basahin ko muna ang problem. George threw an item in the air, giving the item an initial velocity of 6.7 meters per second. How long would be the item in the air? Okay. So, hinagis. Kitang-kita naman dito sa aking drawing. Hinagis yung object. Kano siya katagal sa air eh. So, wala tayong ibang magagawa kundi sulat lahat ng given. Given lagi. Ano nga ba ang given? Kitang-kita sa tanong. Ang initial velocity ko, 6.7. Initial height. Ano ang aking initial height? Okay. 0 meters. Okay? 0 lang. Bakit sir 0 lang? Kasi, kailan mo makapag-establish ng reference point. At since wala namang ibang sinabing values dyan, yung initial point niya, yung pinagmulan niya, yung gawin kong origin o 0 para ma-minimize ko rin yung kalituhan. Okay? Okay. Next. Yung final velocity ko, 0 meters per second. So, bakit naman yan ang nilagay mo, sir? Kasi, alam ko na kapag hinagis ko yung object, hinagis si George yung object, pag naabot niya ng pinakatuktok, alam ko na 0 yung velocity doon. Confident, napatunayan na yun. So, yun na lang ilagay kong values. Next, yung acceleration due to gravity na negative 9.8, walang kamatayan yan. At inahanap yung time. Okay. So, sulat lahat ng given. This time, hindi ko papakita yung formulas. Anong formula ang gagamitin ko? 1, 2, o 3? Okay. Actually, it's formula number 3. Kasi siya lang, actually dalawa sila eh, si 1 at si 2. Si 1 din may time. Pero, unlike 1, si equation 3, o formula number 3, ay may pang y. Meron siya para sa y's. So, hindi na pwede sa equation 1. Equation 3 na lang ako mag-i-stay. Now, direct substitution lang ulit. YF. May binigay bang final height? Wala no. Well, tingnan natin yung iba. Initial height? 0. Kasi yun ang ginawa natin. Yun ang ginawa nating reference point. Initial velocity? Positive 6.7. Okay?
Acceleration, negative 9.8. Yung time, obviously, yun ang hinahanap. Okay na sana, kaso wala tayong final height. Yun lang. So, paano yan? Malamang ito yung sinisigaw ng iba. Sir, may isa pang formulang pwedeng gamitin. Tama ka. Kasi ano si final height? Okay na sana to, kaso si YF wala. So, kailangan nating malaman kung si YF. Paano siya malalaman? Gamitin sa equation 3. Rather sa equation 3 nga. Mabaliktad ko yata. Equation 2 yung una. Gamitin ko sa equation 3. Sorry, equation 2 pala ito nasa taas. So, gamitin ko sa equation 3. Kasi since sa equation 3, given si VF, VI, YF, YI at A. At since sinahanap natin si YF, napaka-convenient na equation 3. So, VF, 0. Initial velocity, positive 6.7. Acceleration due to gravity, negative 9.8. YF, okay lang, hinahanap. Pero alam natin ang initial height ko, 0. So, masasolve natin si YF. Ang YF natin ngayon is, pwedeng i-post, gusto nyo i-algebra, okay, shift sa calculator, pwedeng i-post ang video. Ang YF natin ngayon ay 2.29. Ano ibig sabihin ng YF na 2.29? Masasolve na natin yung problem. At bukod doon, yung 2.29 na yan na rin yung maximum height. Ibig sabihin, pag hinagis, yung naabot niyang height dito, inaabot niyang height dyan is actually 2.29 meters. Okay? Paano mo nasabing yan ang maximum height? Kasi yan din naman yung ginawa. Nakita niyo yung given dito ay para lang doon sa upward velocity sa first half. Lahat ng given na ginamit natin na nakikita niyo sa screen ay para lang sa first half. Lalo na yung final velocity. Okay? Maging aware kayo sa mga given. Yung final velocity ay para lang din sa maximum height. Okay? Pwede kayo magtanong. Kung medyo nalito kayo sa concept na yun, tanong kayo dito. Okay? Walang problema. Sasagutin natin yan. Now, okay. PM nyo si Homemade Math PH. Ilagay ko yung link sa description. Okay? Okay. Now, paano naman tong si substitute natin ngayon tong si YF dun sa earlier equation. So, yung YF dun sa equation number 2 is 2.29 na. Masosolve na natin si time. So, may option ulit kayo dito na shift solve sa calculator or quadratic formula. Finding roots of equation. Para masolve ang value ng t, quadratic formula. Finding roots. Naalala nyo noon? Sure ako na naalala nyo paano gamitin ng quadratic formula. Or calculator, shift solve. Hindi ko alam, either way, kung ano gagamitin nyo. Pero ang value ng time ay 0.69 seconds. So, tanong, yan na ba yun? Yan na ba yung sagot? Actually, hindi pa. Hindi pa yan ang sagot, sir. Bakit? Kasi sinabi ko na kanina, yung mga given natin ay pang first half. Yung pang upward side pa lang. Yung YF na ginamit natin pang maximum height. Yung final velocity natin ay pang upward lang din. Ibig sabihin yung time na nakuha ko dito ay pang upward lang din. Yung unang kalahati lang. Ang 0.69 ay the time it takes for the object to reach its maximum height. Ang tanong, how long would be the item in the air? So, may time siya ng tumaas at may time din siya habang bumababa. Okay? Ibig sabihin, hindi lang pala 0.69. So, if gusto ko makuha yung total time niya within the air, kailangan ko rin isama yung time nung bumabagsak siya. Ano yung value ng time nung bumabagsak siya? Good, 0.69 din. Sinabi ko sa earlier na mirror image lang yung values going up and going down. Kung ilan yung oras inabot niya pataas, yun din yung oras na kailangan niya para bumagsak. So 0.69 going up, 0.69 seconds lang din going down.
So para malaman ko yung total time niya na nasa area siya, ipag-add ko lang yung dalawa. Okay? So time to reach the maximum height pa lang to. Ta-time with yung total time niya na nasa area siya is either ipag-add ko yung 0.69, 0.69 plus 0.69, or i-times 2 ko na lang. Mirror image kasi sila. Okay? Maging aware kayo sa mga given. If papansin niyo yung mga earlier two samples ko, laging kalahati yun. Yung first sample ko, pataas. Yung second sample ko, pababa. Ngayon itong pangatlong sample, pinagsama ko silang dalawa, pataas tapos bumagsak. Okay? Kaya times 2 ko siya. So ang sagot ay 1.38 seconds. 1.38 seconds ang kailangan para bumagsak ulit mula inagis, tapos bumagsak. Yun yung oras na inabot. Okay? O yung total time the item is in the air. Okay? If nalilito kayo, pwedeng yung tanongin yung kasama nyo nakagets, kung nagets nga. Or chat sa comment box, or i-PM nyo sa Homemade Math PH. Okay? Sasagutin nyo yan personally. Okay? Sir, may naisip yata ako ibang solution kasi sabi nyo naman kami bahara sa reference point. So, pwede ba, what if ang ginamit kong final velocity ay negative 6.7 meters per second? Ano yung makukuha kong value ng time? Kayo, sa nakikinig na viewer, ikaw, viewer, kung what if negative 6.7 ang gamitin ko? Anong makukuha kong value ng time? Subukan nyo at share your thoughts. Pero bukod dun, bigyan ko yung assignment. Okay, kita niyo sa screen ng tanong. As soon as nabitawan yung babae, a heart was struck on top of the wall. A boy ran towards it in an attempt to catch the ball. If the boy has a constant velocity of 6 meters per second, would he be able to catch it? Ignore air resistance. Sorry, air resistance. So, sinabi, as soon as binitawan yung heart, sabay gumalaw yung lalaki. So, walang delay na nangyari. Okay? Makasagot nito ay bonus sa akin. Yun lang. Peace. Oh. Okay.